Hindi lahat ng walang diploma, walang pangarap sa buhay. Mas nakakatakot pa minsan ang edukadong mandaraya. Maraming nagmamalinis pero bulok ang pagkatao. Sa harap mo mabait, pagtalikod mo demonyo. Buhay pa silang lahat, pero kaluluwa sinusunog. Nalulunod sa kasakiman, habang kapwa nilulubog. Ako na may tahimik lang, pero hindi ibig sabihin bulag. Nakikita ko lahat kahit hindi ako nagsasalita. Mag-isa lumalaban. Hindi lahat ng tahimik mahina.